Uy, nagmamantika na siya. Nagmamantikang beef caldereta ba ang gusto nyo? Ramdam kita. Para sa akin, masarap i-caldereta yung beef short ribs. Tapos may mga litid. Sarap niya. Bago ko to pakuluan, minamarinate ko muna to sa kalamansi. Mga 6 na piraso lang. Pero depende yan sa inyo kung gusto nyo maasim-asim ha. 2 kutsarang toyo, 2 pirasong tinadtad na bawang at paminta. Hinalo ko lang tong mabuti at imamarinate ko siya ng 1 hour. Depende sa inyo kung gusto nyo pakuluan na agad. Pinasimmer ko lang to ng mga ilang minuto para lumabas lang yung mga scum. Tapos yan, tinanggal ko lang yung mga chismis. Tapos pressure cooker ko lang to ng isa't kalahating oras. Habang inaantay kong lumambot, naghiwa na ako dito ng carrots, patatas, bell pepper, sibuyas, at bawang. Ito, optional na lang to ha, pero naglalagay talaga ako ng celery sa aking kaldereta. Ito pa yung mga ibang ingredients, green peas, liver spread, tomato sauce at tomato paste, keso at gata. Prinito ko lang yung carrots, patatas at bell pepper. Para pag hinalo na siya dun sa salsa, maski mapakuluan man siya na matagal, hindi masyadong malabsa. Bell pepper. Nagisa na rin ako dito ng sibuyas at bawang. Next, naglagay lang ako ng isang pouch ng tomato paste. Dahil concentrated ang tomato paste, ginigisa ko talaga tong maigi para lalong lumabas yung umami flavor nito. At syempre, hindi mawawala yung sidekick ng tomato paste, ang tomato sauce. Ginisa ko lang din tong maigi para hindi madaling mapanis ang kaldereta. Ayan, malambot na. Sa sobrang lambot nga niya, nagkalasa na yung laman sa buto. Hinalo ko na yung sauce sa pinalambot na karne. Ilalagay ko na ang carrots, patatas at bell pepper. Ang colorful. Ang liver spread. Lagyan ko lang siya ng bay leaf. Lalagay ko na yung gata. Etong beef caldereta sa gata, ganitong luto sa caldereta ang una kong natutunan. Ito yung panahon na isa pa lang yung anak ko. Tapos pag walang gata, cream na lang. Pinakuluan ko lang para malutong maigi yung gata. Kasi nakakatulong yan para magmantika ang iyong caldereta. Tapos naglagay lang ako ng siling labuyo. 2 lang kasi may batang kakain. Optional lang to. 1 beef cubes bilang pampalasa. At naglagay ulit ako ng pamintang durog. Para lalong sumarap, naglagay ako ng cheese. Kapag napangiti ka sa sarap, ano sasabihin mo? Say cheese! Dahil may tomato sauce to, naglagay ako ng 1 kutsaritang asukal to balance the taste. Lagyan ko lang ng Knorr seasoning. Nilagay ko na yung panghuling sangkap, ang green peas at celery. Sarap. Makrema. Tapos malambot yung baka. It melts in your mouth. Sarap. Kain tayo, guys. Ito. Sarap. Thank you for watching, guys. Bye. Uy, nagmamantika na siya. Sarap. Syempre, thank you, Beyonce.